Hello guys! Magandang araw. Welcome po sa ating new video. And kasama ko po ngayon si Uncle Emmanuel, fresh from America. Dati ko po siyang colleagues at nandito po kami ngayon sa Planet Waffle and Pancake. Tambay muna tayo dito guys. Nandito tayo ngayon sa Planet. And so tingin tayo kung orderin natin. Simple lang kasi di pa naman Chocolate. kapi-kapi lang. Nakakita kan? Sika mo nga kay kape mo. Naghingi na matanggal. Kape na pag-uurayan. Cortado. Vanilla. Arabic. At chocolate. Nangingi na data uncle. Ay kinatati sa bali. At paras ni presyo. 20. 20 yamot, 25 sa. 25. Isulang kay kapian dito. Ay bayadam dito ka dahil ka nakagawan. Data na agad na. Dato yan, nalala ka nga, cappuccino 24. Cappuccino daw guys. Cappuccino. Cappuccino. Order receive. Ano order mo uncle? Isilo. Cappuccino? Saan ito? Saan dati? Dati di kanya ni, wow! Ito yung sa akin? Cappuccino. Malit lang pala, no? Huh? Ito lang? Oo. Matapang pala ito. Yan natin, espresso? Oh, espresso. Nagbasit ka doon matapang. Espresso double. Nagtaka ka nung tabasit yung order niya. Espresso double ko na. Ayan. Kapita yun guys, cappuccino. Ay, apo. Kailangan tibasit nga asukar. Ante, uncle. Gamit ka suka. Nakaro. Baka nireview-sak. Oh, thank you. Alright, thank you. Thank you very much. December 23 kami naglipas, uncle. Tapos nagawid December 24 ang nagawid. December 23, nadakasampot ang 7 o'clock ni 24, kusto-kusto di Christmas. Oh. Awanin nga rin Christmas party ng urayan kayo. Apaya, di Christmas party, iwanan na. Awanin nga. Last na party gayang Ligaya. Hi guys, nandito nga tayo ngayon sa Tawar Mall. This is my first time. So, na-explore ko lang namin tong Tawar Mall na to. Napakaluwag siya, pero yun nga lang, kakaunti lang yung tao, nabibilang lang yung tao. Malayo kasi siya sa sa prime location. Unlike yung mga city center, yung mga villaggio, yung mga ganun guys, maraming tao doon na nagpupunta. Pero dito, kukunti lang talaga. Yung mga nandito, parang yung mga nandito lang yung nakakatira sa Agarafa. Yung mga nandito lang, Madinat Khalifa, ganyan. Sila lang yung nandito. So, at this moment, we're having a coffee, yan, with Uncle Emmanuel. And nakikita nyo na si Uncle Emmanuel. Lagi, marami na siyang extra moments sa aking mga vlogs. So, all the old colleague. Colleague ko yan. Naantay namin yung isang Marites. Nasa work pa kasi siya, 9 o'clock pa yung out niya. So, abang naantay, kape-kape lang muna. Kape-kape, tapos maritesan. Di ba? Sarap ng buhay. Guys, we're done here at Planet Waffle and Pancake. So, pupuntahan na namin yung isa naming friend sa kanyang work kasi lalakad pa kami, babanding, kakain, ganon. Follow us guys. Guys, agawid kami. Jak tumumay dito yun, yung mall. Promise. Jak tumumay dito yun, apay ko na. Naglawa, makaulaw ngamin. Tapos manmanulan kita tao. Malulawak ti kalukalawa na. Ni, mabilibilang ti tao dito, ipagitak. O, kitaon nyo ni, o. O, diba? Awan ti tao. O, naulawon. Oray ni uncle ko malulawon.
Nya pati paparanta. Oh, basi lang ti tao dito yung naglawa nga mall. Oh. Taon nyo Di ba nagbasit? Sayang, nagpintas pa eh. Kita kat ni, may mga mabirukan dyan, nagwarami tatay. Pag kami, dati kami basement, pag kami subli kami dyan ground floor. At nabirbirukan mi dyan pagwaran mi, pag kami dyan nagparkingan. Ni uncle ni. Sunni auntie. Siyempre di ba? Dahil Amerika. Kita nyo dyan kay guys niyo, malulaw. Naglawa ngamin dato so oray siya ka dyan mo. Naglawa dati Tower Mall. Manulan ti tao. Pintas pa May sa duduwa, taloob pat, kasjay. Magmanen, makamano nga pagdamdamagan nan. Malulaw. Nabirukan min. Damag kami nga damag, dahil mailagan sa nguanan mi. So tay, rumor kami, bumaba kami. Tatay dita, agkilo kami ditoy. So dato yung basement na nagparkingan. Naglawa talaga kami dito ado parkingan. So no, pata kayo nga maululaw, awan na may awan kayo. Kasjay, Kani unog ti kotse ni Uncle na pami kitaan ni Bakit Rehina. Kitaan na pa yung mapa na. No, damagam ti mapa kanyak, guys. Nakapuyak ti location, nagpaypayso. Datati may isa nga weakness ko. So nga ka nagtutiwala kanya location, no, yun ti map kasjay. Sa baling namin ti paglainga, guys. Yeah, sige. Sige. Start. Na, tayo Google na, mayatin. After 100 years, guys, nakaruwar kami mo ilaangon. EJ pala basement. Naulaw ako. Naglawa kami, hindi may matataam mo ti sarkan na kat mistik ka no, sarusurutan na nga mapa. Basol na niya. Basol na, mga basol di mapa. At yan na nga, napaikot-ikot kami sa basement at finally nakalabas na rin kami. Yan, nakikita nyo guys ang Tower Mall. Napakalaki, napakaluwag. Kaya mahihilot talaga kayo kung hindi nyo kabisado ang mall na to. Unlike sa mga mall na napuntahan ko. At ayan na nga guys, tuluyan na kami nakalabas sa Tower Mall. Pati sa paglabas namin guys, napaka-traffic. So, ayan. Abangan nyo guys ang part 2 dahil dito na po nagtatapos ang ating part 1. So maraming salamat guys sa pag-nood sa aking mga video. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please follow my Facebook page Manang Mariba.